as one. Magandang gabi po sa iyo, Kamisteryo. Ganun na din sa mga listeners mo na katulad ko. Pakitago na lamang po ako sa pangalang Beth. Isa akong housewife at kasalukuyang naninirahan sa isang subdivision dito sa Paranaque. Naaliw lang ako sa mga kwentong kalamansi na yan na naglipa na. Kaya naman, kada nakakarinig ako ng mga kwento tungkol sa kalamansi, ay talagang nare-remind ako about sa nangyari sa akin. Almost 5 years na din ata. Tara, at umpisa na natin ang kwento ko. Paranaque, taong 2015 or maybe 2016. Dalawa na ang anak ko ng mga oras na ito. Meron kasi akong goiter, Kamisteryo. Medyo malaki or magayong part ng leeg ko. Bawal akong magbuhat ng mabibigat. Medyo maselan din kasi yung case ko. Nakuha ko yun nung maipanganak ko yung pangalawa kong anak. Medyo matagal na din ito sa akin. Medyo makulit din daw kasi ako. Kaya siguro di mawala-wala. Si Mister naman ay nangingibang bansa. At taunan lang ang pag-uwi. Pero optional naman. Kung may emergency or gusto niyang makauwi ay maaari naman. Basta siya ang sasagot ng mga expenses niya pauwi. Naisipan naming mag-asawa na kumuha ng makakatuwang ko sa bahay. Gawa ng paalis na din siya at pidos na lang ang hinihintay niya. Paliwanag lang natin sa ating mga Kamisteryos na hindi nakakaunawa kung ano itong pidos o PDOS. Ito lang naman yung kahuli-hulihang requirement na kailangan kuhanin ng isang OFW bago ito makaalis ng bansa. Ang PDOS ay Pre-Departure Orientation Seminar. Balik tayo sa kwento. Ayoko talaga na may ibang kasama sa bahay, Kamisteryo. Di ako komportable na may ibang tao sa bahay lalo at wala ang asawa ko. Kaya naman, naisip ng mister ko na kumuha sa side niya, meaning kapamilya niya. Marami rin kasing kapamilya ang mister ko lalo na sa probinsya na malaking tulong din naman kung isa sa mga ito ang kukuhanin niya dahil mahirap ang buhay sa probinsya. At mas okay na din ako sa ganun kesa nga naman ibang tao pa. Agad naman na tumawag ang mister ko sa mga kamag-anak nito sa Kalindagan, Dumaguete. Taga Negros kasi halos ang mga sides niya. Pero hindi pa mismo doon manggagaling ang kukuhanin namin na kamag-anak niya. Susunduin pa lamang ito doon sa isla na malapit sa kanila. Wala kasing signal doon, kaya nakikisuyo lang siya sa mga taga-Kalindagan. May suhol naman yun, kaya di nakakahiya na mag-utos o makisuyo. Making the story short, dumating na nga sa punto na nakakuha na nga kami ng makakatuwang ko at susunduin na namin ito sa airport. Itago na lamang natin siya sa pangalang Joy. 23 anyos. Nakakatuwa itong si Joy, Kamisteryo. Unang kita ko pa lang sa kanya eh, talaga nga namang palagay na ang loob ko. At magaang siyang kasama. Mabait, magalang, masipag, magaling sa lahat ng gawain sa bahay. At matalino. Total package talaga siya. Noong sinundo nga namin ito, kasama ng asawa ko sa paliparan ay namumutla pa ito dahil sa jet lag. Unang beses na makasakay ng eroplano. Kasama niya si Uncle Dan, ang naghatid sa kanya. Malaking bagay na si Uncle Dan. Dahil kasi talagang magpapa-Maynila rin naman. Gawa ng seaman ito at magti-training sa Intramuros para sa kanyang solas. Pinagpahinga na muna namin si Joy ng isang buong linggo. Pero para na rin ito sa pagpapamiliarize niya sa bahay at kung ano-ano pang mga gawain.
Ilang linggo matapos makapagpidos ng asawa ko ay tuluyan na nga itong nakalipad pa ibang bansa. Naiwan na kami nila Joy at dalawang bata sa bahay. Dito ko na napansin ang mga kakaiba kay Joy. Although taas kamay ako sa kanya sa mga gawain sa bahay at sa kasipagan nito, ay may mga bagay ako na di gusto sa kanya. Isa na dun, pagkausap mo ito ay di makatingin ng maayos sa'yo. Siguro matagal na yung dalawang segundo na titingin siya sa mata mo, tapos yung kakaibang amoy nito na noong una ay akala ko mawawala din pag naglaon. Kasi marahil ganun ang amoy niya gawa ng lugar nila sa bukid o mga nakasanayang gawain doon. At well, baka sa damit nito na siguro ay di maayos na nalalabhan. Pero mag-iisang buwan na ay ganun pa rin ang naaamoy ko sa kanya. Tapos pag nagluluto ako, di yan talaga tutulong at magpapakita sa kusina. Well, gusto ko din naman na ako lang ang mag-aasikaso pagdating sa pagkain at siya na sa lahat. Okay naman siya. Okay naman siyang maglaba. Pero di ko alam, baka sa balat niya na nanggagaling yung amoy na yun. Nga pala kamisteryo si Joy, bago ako matapos sa pagluluto at makapaglagay ng mga pampalasa sa pagkain, ang gawain nito, kukuha na agad yan ng kanya at magbubukod. Nung una eh, sinita ko ito gawa ng wala pang lasa yun. Ang sabi naman nito ay nakasanayan na daw niya yun. Natawa pa ako sa sinabi niya na ang pagkakasabi pa sa akin ay just maintaining my good posture, Ate Beth. Iwas sa maaalat at mga spices. Naging ganun na ang routine namin sa bahay ka Misteryo. Hanggang sa ako na mismo ang nagbubukod ng mga para sa ulam niya. Kaya di na niya inaalala yun. Tapos sabay-sabay na kaming kakain. Nakatingin na lang ako sa kanya habang naiisip ko na bayan, walang kalasa-lasa yung pagkain niya. Tapos siya naman matatawa na lang sa akin kasi yung mukha ko di maipinta kada susubo siya ng pagkain niya. Tapos matatawa na lang din ako. Sa bahay namin, normal na ang napakaraming langgam. Ganyan naman ata sa mga subdivisions eh. Di ko talaga makita ang nilulunggaan ng mga langgam na yan. Saglit lang may maiwan na hugasan ay makikita mo na nagpipiesta na kaagad ang mga langgam. Kaya naman, nanood ako sa YouTube kung ano ang mga DIY na repellents. At nakita ko yung kalamansi. Tapos, pwede rin na detergent. Ilalagay mo sa bottle spray. Then, water. Si Love Anuber pa nga yung host nun eh. So, tinry ko yun. Inutusan ko si Joy na hiwain ang mga pinamili kong kalamansi at ipiga sa baso lahat ng katas nito. Para naman, sasalain ko na lang mamaya at isasalin sa bottle spray. Nagulat ako na sa unang beses ay nagdahilan ito sa akin at di ako sinunod sa inuutos ko. Sabi nito ay naglinis daw siya ng kubeta kaya nag-aalangan daw siya na maghiwa ng pangpagkain. Kaya sabi ko naman ay gaga, di natin kakainin yan Joy. Gagawa tayo ng antrepelan para mawala ng mga langgam dito sa bahay. Pero naisip ko rin na bakit di na lang din ako yung gumawa. Kaya ang sabi ko rin ay, okay, ako na nga lang ang gagawa. Kaya di na rin ito napilitan pa. Pero nakita ko na nag-umpisa na itong di mapakali. Tapos, nakatapos na nga ako at nag-spray na sa bawat sulok ng bahay. Kinabukasan, si Joy ay parang tatrangkasuhin ata. Sinisipon at ubo ng ubo. Kaya pinagpahinga ko na lamang muna at mahirap na baka mahawaan pang dalawang bata eh. Wala din namang
Mabigat na gawain kaya okay lang. Nagulat ako nang magtatapon ako ng basura. Nakita ko ba naman na nandoroon na yung ginawa ko na kalaman si DIY na unrepellent. Kaya naman, kinuha ko ito ulit at ibinalik sa ilalim ng lababo. Ikatlong araw na pero si Joy ganun pa rin ang sitwasyon. Kaya hinayaan ko muna. Hinahatiran ko na lamang ng pagkain sa kwarto niya. Tapos, iiwanan ko yung gamot niya doon. Isang tanghali ay naisipan ko siyang gawa ng calamansi tea na may honey at dinikdik na luya para sa ubo niya. At mukhang doon na ako nauntog sa katotohanan kamisteryo. At para bang nag-flashback lahat sa utak ko yung mga dots na bakit noong simula pa lang ay di ko pa napagtugma-tugma at di ko man lang nahalata. Pagpasok ko pa lang ng pinto ay bigla agad itong napabalikwas sa pagkakahiga at napaupo sa sulok ng kama niya. At ang sabi nito ay, "Ate, ano po yan? Bakit ganyan? Sobrang baho po." Sabi ko naman, "Gaga, ano mabaho? Bango-bango nga eh. Para sa'yo to, nang umigi na yung pakiramdam mo. Calamansi tea with ginger. Eto Joy oh, inumin mo na hanggat mainit pa ito nang umayos na yung pakiramdam mo. Mag-iisang linggo ka ng ganyan, tapos ayaw mo naman magpadala sa ospital." Nagulat ako nang bigla itong tumakbo papuntang banyo at nagsusuka doon. Namumula ang mga mata nito na parang sinakal ang itsura ng makita ko. Tapos yung buhok niya parang biglang nag-dry na parang akala mo eh naging kinky o yung buhok na parang isang linggo na diniliguan at sinuklay. Buhaghag na parang nagtatayuan. Tapos naaamoy ko na naman yung amoy niya. Pero parang 10 times ata yun. Sobrang lansa na maangis. Kaya tinanong ko ito, "Joy, kailan ba huling ligo mo? Anong nangyari sa'yo? Aswang ka ba?" Tapos bigla itong napatitig sa akin. Sabi niya, "Sorry Ate Bet, ayoko po niyang tea na yan. Siguro po ay may allergy po ako sa calamansi at luya. Kaya naamoy ko pa lang eh, sumasama na agad ang tiyan ko." Magsabi ka ng totoo. Anong meron? Anong meron sa'yo? Ano ka? Tumingin ka nga sa salamin, Joy. Tingnan mo yung itsura mo. Saka sabihin mo sa akin na mali ako ng iniisip. Umiiyak na ito kamisteryo. Napansin ko na medyo nawala yung masangsang na amoy. Tapos yung buhok niya, shiny na ulit na parang pinlansya sa pagkakastrate. Takot ako ng mga sandaling iyon kamisteryo. Pero di ko alam. Sa loob ko kasi parang may nagsasabi na di niya ako kayang kantiin. Na di niya kami kayang saktan ng mga bata. Mabait kasi talaga si Joy kamisteryo. Kulang na nga lang eh kung nagsisimba lang to. Masasabi ko na pwedeng pumasa sa pagmamadre ang batang to. Nabuo at tumibay na kaagad ang tiwala ko sa kanya. Kahit maiksing panahon pa lamang, nilapitan ko ito at niyakap. Yumakap din naman ito sa akin. Sorry siya ng sorry. Na kahit di niya naman aminin ay alam ko na nagsusorry siya dahil sa kung ano siya. Ang sabi pa nito ay, "Ate, magugas ka po muna ng kamay mo. Mabaho po talaga." Maya-maya pa nga, nang maayos na ang mga pangyayari, ay nag-usap kami nito ng masinsinan. Nagmamakaawa ito na wag ko siyang palayasin o pauwiin sa probinsya dahil siya lamang umano ang inaasahan ng pamilya niya. Noong mga panahon na yun, syempre, iniisip ko ang mga anak ko. Hindi ako pwedeng mag-take ng risk. Pero, naisip ko rin na maglilimang buwan na siya sa akin. Pero wala naman siyang ginagawang di kaaya-aya. At naaawa din talaga ako sa kanya.
Napamahal na siya sa akin eh. Maging ang mga bata, malapit na rin sa kanya. Minsan, sinasamahan pa nga niyang matulog sa tanghali yung mga anak ko. Lalo kapag wala ako sa bahay at may inaasikaso na papers ng asawa ko sa loan niya. Sila lang naiiwan sa bahay. Minsan gabi na nga akong nakakauwi. Madadatnan ko naman sila na okay, naglalaro, nanonood ng TV, o kaya naman ay naglalaro ng PlayStation kasama yung panganay kong anak na 9 years old. Tapos, ang bahay, malinis, maayos at walang nakatenggang gawain. Bukod syempre sa walang nilutong ulam, kundi yung sinaing na kanin lamang. Sa totoo lang kamisteryo, di ko siya pinauwi at bumalik kami sa normal. Ako na lang ang nag-adjust. Aba, swerte naman ni Gaga kung susweldo ng nakahilata lang sa kwarto dahil sa allergy kuno niya sa kalamansi at sa kung ano-ano pa mang pangontra sa lahi nila. So, instead na kalamansi DIY na spray, ang pinagtiyagaan ko na lang yung chok na pangontra sa ipis, langgam at kung ano-ano pang insekto. Napag-usapan rin namin kamisteryo yung pinagmulan ng lahi ng pagkaaswang nila ng pamilya nila. Di daw ito yung naisasalin. Sumpa raw ito ng isang babaylan na nag-umpisa sa ikatlong anak ng anak ng anak ng anak ng lolo niya at matatapos sa ikatlong magiging anak ng ikatatlong anak ng lolo niya. Gets nyo po ba? Ulit-ulitin nyo na lang po para makuha nyo din. Bali, parang 3x3 yan. Ikatlong anak mula dun sa lolo na isinumpa, mag-uumpisa yung sumpa at matatapos sa huling ikatlo ng ikatatlong saling lahi, which is si Joy. Pero magpapatuloy kung makapag-asawa si Joy. Kontrolin man daw nilang mag-asawa na maging tatlo ang anak nila ay sa susunod na anak ng anak nila, basta daw makabuo ng tatlo, ay mauulit muli yung cycle nung sumpa. Kaya napagdesisyonan na nila sa pamilya na hanggat maari, walang mag-aasawa para maputo lang ang sumpa na iyon. Sa totoo lang, medyo magulo talaga ang misteryo. Pero marahil may loophole naman ang lahat. Pwede pa rin silang mag-asawa. Basta magpatali na si Joy para di magbuntis, diba? Or yung mga kapatid niya ganun din ang gawin. At mag-ampo ng magiging anak. At least, di sila tatandang mag-isa. Sa isip-isip ko lang naman yan. Mabait ang pamilya nila, Joy. Sadyang naparusahan lamang ng isang makapangyarihang nilalang noon na napagkamalang nagnakaw ng tatlong manok ang kanilang kanununuan. Nga po pala, naipit lang si Joy dahil di makabalik dahil sa pandemya. Nagbakasyon kasi siya last year. Pero once na mas maluwag pa at kontrolado na ang sitwasyon, babalik siya dito sa akin. Binibiro ko nga na lumipad siya gamit ang pakpak niya. Tawa lang ng tawa at di naman daw siya manananggal. Takot rin daw siya kung sakali at lilipad siya sa ibabaw ng karagatan. Marahil may mga maniniwala at hindi maniniwala sa kwento ko na ito patungkol sa amin ni Joy. Pero syempre, hindi ko kayo pinipilit. Kanya-kanya tayo ng pinaniniwalaan at karanasan. Hanggang dito na lamang po, kamisteryo. Kwento mo po ito ha. Aantayin namin ni Joy na mai-upload mo ito. Sa susunod, may ipapadala ulit ako na kwento. Matagal din ang pinagsamahan namin ni Joy. Kaya naman, marami pa akong natutunan sa kanya at sa pagiging aswang nila. Okay mga kamisteryos, so unang-una sa lahat, maraming salamat po Ma'am Beth sa pagtitiwala na isend sa ating channel ang kwento ninyo ni Ma'am Joy. At sana po matapos na nga itong pandemya para naman makabalik na rin dyan sa inyo sa Paranaque si Ma'am Joy. Saka
Aasahan ko po yan, Ma'am Beth, ha? Yung pinangako mong mga susunod pang istorya. Okay, mga kamisteryos. So dako na tayo sa mga nagpapa-shoutout at nagpapa-promote ng channels nila. Visit nyo to, guys, dun sa mga may hilig magluto dyan ng mga Asian cuisine or kung ano-ano pang mga styles ng luto. Just like Chinese foods, mga ganyan. Visit nyo tong Global Cuisine. Type nyo lang, Global Cuisine. Ma'am Global Cuisine, send nyo na lang po sa comment section yung inyong link para naman po makita ng iba na interesado. Shoutout din po natin si Ma'am Jolene De Mesa. Ang sabi niya po ay, newbie here ka, Misteryo. Simula nung nakikinig ang kaibigan ko ng kwentong aswang, pati ako na-addict na sa pakikinig ng aswang true stories. Pa-shoutout po ako, May Billion at Ate Grace, na addict sa pakikinig ng kwentong aswang. Hehe, bagong kaibigan here. Salamat po. Aabangan ko ang next upload mo. Bagong dikit lang din po sa'yo. Naging libangan ko nang makinig sa inyo araw-araw, lalo na kapag busy ako sa kusina. Pati aking boss natatawa sa akin, sabi ni Ma'am Jolene. Ma'am Jolene, maraming salamat po sa pagtangkilik at laging pakikinig. Then shoutout na rin natin yung mga kapatid natin na horror narrators na nag-comment dun sa previous na upload natin nung nakaraan, which is yung Duwende. Shoutout kila Kakilaklabot Stories, Dark Knight Creepy Stories, Antingera, Pinoy Nightmare Stories. Support din natin yung other horror narrators na mga kapatid ko, guys. Support lang natin yung ating horror community. Maraming maraming salamat po ulit, mga kamisteryos. At hanggang sa susunod na mga kwento.